iligtas ang isa't isa. 5 silang kailangang magtulungan para makamit ang tropeyo ng MPL Philippines Season 14, ang pinakamahirap na rehiyon sa buong mundo. As in, hindi ko maintindihan kung paano ba nangyayari to palagi. Ang uusbong yung lakas na bigla na lang magpapakita na, uy, nandito din kami. And if you don't treat us with respect, we're gonna make sure that you will pay. And as of this moment, itong dalawang panibagong houses natin, ang kita natin ngayon. You start to see the you start to see the Auroras, and now we are just a few minutes away finding out the battle. We're gonna start it off with the blue side being picked. At dahil number 1 ang Fnatic Onyx Philippines in terms of standings, kahit sino ang kanilang makalaban, sila lagi ang may first dibs. Alam naman natin nung regular season at pati na rin ng playoffs kung gaano kahalaga yung pag-pick up dito ng blue side. And na naging storya na side natin ay yung Suyu. So, malaking question mark to for Fnatic Onyx kung kukunin ba nila. Kasi, again, kalaban nila ngayon, ang Aurora MLBB, isa sa mga successful na teams na lumalaban din sa Suyu pick. Kaya nga ito yung pagsiset up ng Fnatic Onyx Philippines. Binanggit ni Coach Pacbet nung nandito siya sa ating Infinix Game Tambayan. Nagse-set up ang mga koponan sa bagong hero. Ayun ba yung makikita nating bagong hero. Pero alam mo, gusto ko lang pansin na ang Fnatic Onyx Philippines for the longest time pagpasok ng playoffs, isa o dalawang, parang tatlong hero pa lang yung pinagamit nila kay Kirk. Yeah. Pero madalas Edith yung hero na yun. Oo. Malaki din talaga yung magiging contention rate between both Edward and Kirk do sa hero selection na yun. But then again, Fnatic Onyx, first pick, open ng Suyu, and we already see the setups. Nakatanggal yung Matilda ng Aurora, wala rin yung Juicin. So the question is, will Aurora still go for the Alpha Rafaela na pinantata pa talaga nila sa Suyu ng kahit sinong kalaban nila? Oo nga, pwede din silang mag-veer towards picking that Eve or even the Valentina as early as now. But then, again, open ang show ni Rene na kahit paano, in-early pick din ng Aurora. Pwede rin kasi, may, again, may labanan between Brusco and Rene J, no? Yung mga setter heroes. May adjustment lang na pwede mangyari sa second phase ng Aurora kasi nga, again, nag-utility si Rene J. Pero definitely, malaking threat dito yung binabaki nating Edith kanina and possibly the show. As Antianaras mentioned kanina, ito na talaga yung answer ng Aurora. They came prepared against this first pick, Suyo of Fnatic Onyx. Pero ang pwede gawin dito ng Fnatic Onyx, pwede nila nakawin yung Moskov or yung Harith. Mula dito kay Doming, two of the most dominant marksman heroes on the side of Aurora MLBB. Yeah, maganda nga yung pagkakapick ng Moskov or Harith right now. Pwede din sila, I guess, ayan na yung show na sinasabi natin both Brusco at Rene J ay very proficient in using this hero. So now, for Aurora MLBB, ang mga possible pa-counter na lang nila sa show, ang naisip ko kasi talaga Matilda or title. Pero pwedeng makita ng Fnatic Onyx yun pagpasok ng second phase ng draft. Oo. So, kinuha nila yung Valentina dito ni Yue para may sarili silang real-world manipulation. And it's gonna be good kasi again, kino-consider natin for the longest time na magandang kit to against the Alpha na pwedeng lumabas dito mula sa Aurora. Open ng Fanny, however. Open ng Fanny ni Demon Kite. This might be a pick that they can seal in this slot kasi pwede nilang tanggalin yung mga remaining counters pagdating sa second phase. Yeah, if mag-alpha naman dito, yung side ng Aurora MLBB, I think for ngayon ang Fnatic Onyx Philippines, they could go with either Rafael Laban para hindi makumpleto yung Alpha Ruparo. Pero ngayon, Claude at mukhang si Yakela ang pupuruhan nila. Oo, talagang tanggal dito ng mga comfort picks para kay Gold Standard. Silang Eve and hindi rin ganun ka-reliable yung kanilang catch. Mas mainam nang tanggalin yung Claude. And maybe they're considering of taking up the Harith para kay Doming ng fourth pick. So if not, they have a choice here. Pwede nila tanggalin yung dito sa second phase para malimitahan din yung mga pwedeng lumabas
mula dito sa Aurora MLBB. One thing na pwede na nilang isipin dito is again yung Tigreal. Pwede dito kay Ren J. Yep, yung tig na yun. Harith Moskov din, yun na lang yung mga nakikita kong posible pang pag-agawan ng parehas nating gold dinner. And even the 1-1, kahapon Yes. ko pa nakakalimutan. Ayan. Pwede nga naman lumabas dito yung 1-1 on both sides. If it's gonna come out from Aurora, might as well pick a roam or XP ng fourth pick. Tapos last pick nila yung 1-1. Kasi ang mahirap dito, lalo sa posisyon ng FNOP, pwede pick ng 1-1 pero maka-counter ka sa lane. And already yung tatlong heroes na nakikita natin from the side of Aurora, they don't mind playing slow down yung mga ni 1-1 dito. Pwede rin siya i-burst ng alpha kaagad kahit meron siyang semi. Yung damage kasi, yun yung kailangan mo isipin as a 1-1 player. Kailangan hindi enough yung damage siya para pagdating sa team fight, you can actually move around. One of the best heroes that King Kong has utilized so far is Yu, yung pinakabagong hero natin sa larong MLBB. He's utilized it so many times, and compared to the other junglers na madalas ko makita na halos 1.60, 1.75, you have that 2.60 average turtle kill, and then nagkakaroon siya ng slight problems kasi hindi nagiging balance. That 1.75 and 1.50 nagiging 0.8 na lang pagdating sa Lord. So let's see if anong kukunin ng Aurora dito. Again, Harat is open pero may Lunox threat yung side ng FNOP. So baka ang gawin nila dito ay last pick Domeng. But they still go for the Harat. Okay. Clint Lunox is viable for FNOP, but even the Beatrix be a nice option here for FNOP. Bea siguro nila ng another layer of catch mula dito kay quite possibly kay Brusco or kay Kirk. Pwede rin Phobius or even yung Arlot ni Kirk. For sure. And even this Cho, I mean, historically, pwedeng madalas nakikita natin siya kay Brusco. Pero wag natin kakalimutan na si Kirk can even use this Cho as well. So I think right now, at least for Fnatic Onyx Philippines, ang mga choices nila ay talagang mag-get tricks. Carry, I don't think masyadong nagiging priority yung carry. Moskov even, pwede pa rin pala. Lunox ang pinili. Maybe an Arlot or Trizla. Hero to Arlot. Ooh, okay. J, Kaja is open. Kaja or Rafa? Kaja, Rafa, Estes? Estes? Parang kakabahan ako kapag nag-Estes. Medyo burst type yung FNOP and hindi rin ang hard CC lang nila dito is yung fire slash pati yung wave that if you manage to nullify that with the purifies and yung amount ng heals na pwede manggaling kay or Rafaela, it's gonna be enough for the Alpha and Eve to be able to fend off FNOP. And ito yung sinasabi natin kanina, kahit historically mas madalas nagamit nitong si Brusco ang show, hindi naman ito maiipit sa kanya. Pero Ruby pick kay Rene J, he just keeps surprising us bago mag-end yung regular season. I think he was top 2 in most unique heroes used. Second no. Pero ngayong playoffs, padami yung heroes ni Rene J. Here for Aurora, kailangan lang nila mag-survive ng early game. Turtle control is gonna be very important for Aurora here kasi hawak din nila yung mid-game power spike. But we all know FNOP, kapag nakakuha sila ng momentum, sobrang aggressive itong team na to. Both teams are 4 wins away from achieving yet another
dream na gusto nilang makuha para sa kani-kanilang kupunan. It's an unstoppable force kontra movable object. Who is gonna get first dips on that road to the championship? Guys, pasok. At malalaman na nga natin ang goat sa pasok natin sa land of Dawn. Welcome to the grand finals between Aurora MLBB and Fnatic Onyx. Kami maglilingkod sa inyo. Uli nga pala kasama si Ate mo Chantel. Ano ba ang ine-expect natin sa laban na to? Alam mo, dalawa lang yan eh. Finals at pagka malakas yung dalawang teams na nagkatapat, parang expect sobrang bilis na magiging laban or i-expect mo na sobrang tagal nung mangyayari. Kasi yung mga Lord Dance natin na recently ay parang medyo mahaba na kung dumating sa time na bilis, parang stretch na. Kaya nga parang may mga 24 minutes, mga 25 minutes, pero may mga games din na natatapos ng mga 11. At I think the earliest game natin ay 97. Yes. Napakabilis. Hawak ng ang record na yun ay hawak ng Fnatic Onyx. Kaya naman nabangan natin kung kaya ang sabayan yung ganun klaseng pace because right now mukhang kalmado naman ang ating Definitely magiging focus lang to para sa mga players natin and most likely pipigilan yung jungling pattern. Again, napaka-importante na mauna ka na at least level 5. Parang dati kasi pag nag-level 4, diretso turtle ka na eh. Oo nga. Ngayon, kung kaya mo mag-level 5, why not? Diretso na. Pag nakikita natin ngayon no, yung meta natin, medyo ibang-iba na talaga yung galaw ng ating mga teams. Minsan di mo maintindihan bakit mabagal. Biglang bibilis. At siguro yun sa mga hero picks nila. But right now, for Aurora, they do have the crowd control with that Edith. At may Ruby pa nga sila. Kung tutuusin, parang classic Season 8 meta eh. Yung Ruby... Ay, kung naaalala mo. Parang meron kang crowd control tapos sa diretso ka if ever dun sa mga pag-zone na ginagawa. But speaking of zone, sabay din the lane. Si Renny yata magiging target, makakapag-flicker out at mag-flicker in naman. Wow! Si Edward, ginamit na early on ward, pero nga lang, first blood para sa ito, Onyx. Kahit pero patay din si Kirk at mainit, saktong-sakto. Merong ginamit word manipulation. So, para sa mga players natin. Grabe yung palitan ng mga ultimates doon natin mo Chantel. Pero ang turtle ay mapupunta pa on. Kaya naman sila ang mananalo sa trade na yun. 2-2 ang ating kills. Sa pagong, ang Fnatic at hawak nga nila ang 400 gold lead sa ngayon. Fight Chantel. No, makikita natin na talagang pindot ang ating mga teams. O, para pag may nakasalubong, diretso na. Agad eh, even Bruce ko dito ay nagbibigay ng information para sa kanyang mga kupunan at napakalalim yan. Actually, anytime may pwedeng merong pumasok para dito sa Fnatic.
Yan, oh. Philippines, pero para bibigyan ni Demon kahit ginamit na nga yung Wave the Dragon, pero para... Ay! Nakatog yung flicker para makakapag-shoot po out. Makakaba si Brusco at makakatakas nga. Ayan na, nagamit ang pero hinahanting pa rin siya. Tingin tayo doon sa may mapa. Tignan natin kung makakawin nga ba. At tas nga si Bruno. At ngayon, magsisimula na nga mag-purple dito si King Kong. Still, 1 minute bago lumabas ang ating sunod na turtle. At mukhang nagkakainitan na agad ang dalawang teams natin. Oo, yung mga ganong initan, yung sinabi natin na pag meron nasa harap, regardless kung tank ka or not, parang ganun yung ng mga teams natin. And continuous ang nagiging rotation actually for both of our even pagdating dun sa goal lead, no, parang yung mga gantong moments na 3 minutes, parang expect at least 100 gold lead for both gold laners. Pero halos matay para ito kay Domeng and kay Kelra. Oo nga, tapos makikita pa natin, no, talagang minsan ay nag-overheat ang ating mga players na grabe na agad yung mga pasok, yung mga flicker biglang nababato agad at napakalapit ating community prediction. 51% ang nagsasabing Fnatic Onyx ang makakalamang dito, pero yung 2%, men, parang ang lapit eh. Oo nga, parang kung iisipin mo sa naging performance ng mga teams natin na all throughout para exceed sa expectation. And speaking of exceed expectations, sinabi natin parang expect mo dito either sobrang bilis or super bagal. Pero sa dalawang teams natin parang hindi kung kailan anytime magkakaroon ng setup play. At ayun na nga, setup play ang ating hinahanap dito. Nakahanap na nga ng isa na ako pa rin na Spear of Alpha. And si Kirk ay babagsak na nga rin ang agad-agaran lang. Ito kasi Super Prince may hawak pa rin. Eve Ultimate. Turtle parang hindi na makasilip. Yung pala magiging trade King Kong is gonna be the purple buff. So okay na daw na hindi makuha yung Turtle pero maganda to para sa Aurora. 1-1 na ang ating turtle take at mukhang si Brusco pa nga ang ata ay susunod. Wave the Dragon ay nagamit na at hindi niya itutuloy ang paglalaban na yun. Pero Selra! Naku po, makakapag-break out ba? Nagamit na nga din dito yung final slash. And for the players, ay hindi yung hatak pala dito. Akala ko merong Arlot Ruby nga pala yun. Kamuntikan lang naman. Pero yun na nga, still, just 100 gold lead. Dito sa Fnatic Onyx, and still, napakalapit po ng ating Game 1 Grand Finals. Napakaganda ng laro. O parang hindi mo expect kung kailan magkakaroon ng biglang pagpasok para sa mga players and ramdam natin yung intensity kasi sometimes pag alam mo na pwede mong ipilit for a team fight or for a gank ay mga teams. Pero for this time, para dito sa dalawang kupunan natin, para nagiging maingat sila in a way na, okay, sige, wala siyang buhay, hindi muna natin papasukin. Pero speaking of parang pinasok na si King Kong dito, nilatagan pa ng IMU Real World Manipulation at patay na nga si King Kong. May sipa para kay Brusco pero wala siyang backup to sa gitna gusto na kuhanin. Super Friends, hawak pa rin ng Real World pero here comes Kirk. Mukhang hinahabol siya dito ni Domeng at ayan na nga nagamitan na na puwersa ang flicker. Here comes Edward, papasok loob pero hindi niya masasaktan. Still a very close game pero Kelra makakatore ata in a 2v1 scenario. Okay, so meron pag-poke dito para sa mga players ng Aurora. Nag-darkening. Pero yun nga lang, magkakaroon ba ng counter set for FNOP? So more on focus lang dito sa may top lane. Pero pagdating dahil ang mga players dito ng Aurora, isa, dalawa, tatlo ang nandoon. Pero hindi isusunod for team fight. Pero sa baba pala ang kanilang sagot at si Demon kahit ang kanila kita. 4-2 na ang kill score pero mukhang sa taas ang Aurora. Kelra, free hit lamang doon sa natitirang minion. Still, a very high-paced game dito sa ating game number 1. Ang mid lane ay nandyan pa rin naman. Ting kalabit na lang ang tore ng Aurora dyan sa mid. Nandyan na nga rin ang ating
pinaka-huling turtle ng larong ito. Si King Kong ang mauuna pero ay wala sa pwesto ang Aurora. Isipin mo, 6 minutes na nung game natin, pero yung economy na lead is around 200 lang. Minsan nakikita natin, parang 1.2k na. Pero dito talaga nagja-juggle lang para dito sa ating dalawang team. Again, Turtle guys, sinisimulan na ng Aurora. Nandito si Bruce and Super Fans for the vision at si King Kong ay nakaabang. Patay na nga kung sino Bruce. Nahanap niya si King. Nandun na rin sa likod yung jungle si Timo. Kaya HP na. At nandiyan ang asaman for Spear of Super Friends, nakakadash away. Merong free hit para dito kay Edward at si Kirk. Medyo may iwan sa mga players dito na Aurora at unti-unti na nga mawawala ng buhay. Double kill para kay Domeng at mukhang iisa pa dito ang side ng Aurora. Making double kill at triple kill. Wipeout para sa kanila. a clean wipeout. Dito para sa Aurora at sila na nga ang may hawak ng kalamangan. 7 minutes in, wala masyadong team ang nakakagawa ng ganitong play. Early game against Fnatic Onyx. Panoorin natin ang Infinix instant replay. Nagsimula ang lahat sa pagpasok ni Brusco, pero tignan mo naman yung pag-re-engage ng Aurora. Oh, ang ganda nung RWM ni Uwe kasi diba meron yung konting crowd control sa dulong-dulo na parang no easy way out para dito sa FNOP at unti-unti na nakuha para kay Dom. Triple kill, hindi pa siya napapatay. If I'm not mistaken, ay parang hindi din na-force yung kanyang Purify at that time. O at this point, no, mukhang naghihirap ang Fnatic Onyx dahil kadalasan ay sanay talaga silang nananalo in the early game. Kaya naman in this grand finals, mukhang preparado ang Aurora against the playstyle of Fnatic Onyx. At mukhang itutuloy na nga nila ang pag-push dito sa may bandang top side at hindi ito madedepensa ng Fnatic Onyx. Malaki ang lead ng Aurora MLBB. Papasok na ng 2K mark. Parang anytime din ay tatalon dito mga players ng Aurora, but para sa lineup dito ng side ng FNOP, meron naman silang pwedeng layering of skills, yung final slash, diretso, or kung sino man ang tatamaan dito Way to Dragon for Brusco. So napaka-importante pa rin na ma-maintain ang goal lead kung ikaw ang Aurora. Dahil again, this FNOP na kalaban nila. At for Fnatic Onyx, buti na banggit mo, ito yung tipo ng team na kayang baliktarin yung 9K goal. Kung naaalala mo, na Brusco big play doon sa 8K gold lead na binaliktad ng Fnatic Onyx. Kaya if FNOP ka, hindi pa naman sigurado na matatalo. Ay! Pero may nahuling isa! May nahuling isa at ang na yun is gonna be Brusco, kaya mapatay siya. Pero may final slash siya sa goal. Ay! Shutdown na si Uwe, meron pa for the Edward, ginamit na dito yung kanyang onward at primal rat as well. Demon Knight is down. Double kill na dito si King Kong, ang ating regular season MVP. At inahabol din at pinupoke dito ni Super Friends si Renergize. So it's time para sa Fnatic na simulan yung Lord. And just like that, Kirk with a beautiful finals. Slash ay na hanap nila yung team fight win. Yung 2K gold lead ng Aurora. Binura ng Fnatic Onyx with that Lord take. Mapapanood natin kung ano nga ba ang nangyari doon sa ating instant replay. Tingnan mo ang pwesto dito ni Kirk. No? Pagkapasok niya, maganda talaga nung final slash. Tatlo pala yung tinamaan. Tapos bigla na lang dumating yung mga players dito na side ng FNOP. Gusto niya sana
huli ng real world manipulation pero yung spike ng damage ay nandoon. So maganda yung saktong-sakto pagka mo for F no, kaya nilang biglang habulin. Yung kalamangan. So sila na ngayon yung lamang sa ating game. Even ball game na naman pero hawak ng Fnatic Onyx ang bola with that Lord push na lalabas doon sa may bandang ibaba. This is still a level 1 Lord. Ibig sabihin nito ay wala pa namang pagdamba ng ganap sa mga tore kaya madali din itong pwedeng madepensahan ng Aurora. Now, Fnatic sasamahan nila ang kanilang padala nila ang suyo doon sa taas para mag-split push. Alam mo, parang i-expect natin dito for Fnatic Onyx Philippines yung mga Ruby DD play din for Kelra kasi usually ginagamit yun, di ba, pag meron ng Lord for the team na Aurora, mabilis naman yung clearing ng kanilang minion wave. Pero as much as possible ay ayaw mo na pumutok yung added defense ng kanilang inhibitor turret. So Brusco ay nandito sa may side ng Lord. Pero parang disiplina muna ang paiirang F. O mukhang ayaw nilang biglaan din silang mabaliktad. Perk, nice check push. Nalaman nila na nandyan si Reddy J. At mukhang makakadepensa ng matiwasay ang Aurora. Walang laban na magaganap. Pero makakuha ng tore ang Fnatic Onyx. Lamang na sila ng 1,000 kalahati. If you're Fnatic Onyx right now, mukhang kontrolado nila ang pacing. But in terms of late game, no, medyo pantay ata ang ating tinitignan considering this is a Harith versus a Lunox. Alam mo na nabanggit mo yung late game, parang na-foresee na natin na pagkanto na yung trajectory ng laban ay mag-aatayan na lang yan na okay, Lord na lang tayo. Parang delikado kasi na parang ipilit natin na magkaroon ng team fight. So maingat din yung Aurora ngayon even for F-Nom kasi alam nila yung capacity nung kanilang kalaban na biglang baliktarin yung sitwasyon ng team fight. O, talagang respect for both teams. Ayaw nilang pairalin nilang pagiging maasim ng konti sa especially in game 1, no? Ito yung tinatawag nating tempo setter. Ito yung tipo na kapag nanalo ka ng game 1 sa grand finals, kadalasan ay nakakaisa ka pa o ikaw talaga ang may hawak ng pacing ng buong serye na to. Mind you, this is a best of 7 series. Napakatagal ng best of 7 kung aabot tayo ng 7 games. Tapos yung mga 7 games na yun, tig to 20 minutes. Kasi Hindi parang sure. ganun din naman eh. Kasi parang mag-lure dito yung side ng F-Nop. Depende lang kung paano nila kakapitalize. But so far for Aurora in terms of items ay halos magkakapantay lang din. Parang hindi nagkakalayo. Probably yung gold na lang ni Demon kahit and ni King Kong yung may discrepancy. O yun na lang talaga, no? At malapit na nga mag-lock build dito si King Kong. Isuyu, isa sa mga pinakabagong hero. Makikita natin na talagang yan ang nagiging go-to build ng maraming junglers. Yung konting may spell vamp, konting may cooldown reduction. Pero nandyan na nga ang Lord. This is the Luminous Lord already. At kung sino man makakuha nito ay may malaking chance actually na makakuha ng inhibitor turret. But right now, nagpakita na si King Kong doon sa may bandang itaas. A 5v4 scenario in this Lord area. At kita natin na although kahit lamang F no pagdating doon sa kanilang gold lead, ang Aurora ang nagtatry na mag-take ng position sa Maya Lord. So very crucial dito kung paano yung magiging positioning ng kanilang mga post sa 5s. But for Renny J, parang nag-aabang din siya kung sinong papasok doon sa bush malapit sa area ni Brusco. Conceal is available dito para kay Brusco. Pero mukhang naghahanap pa ng pwesto ang dalawang kupunan. Aurora may pang check push naman na gamit na ang mga abilidad ni Eve. Half HP on the second Lord at mukhang i-reset na naman nila ito. Babalik na naman tayo sa ating classic Filipino Lord Dance para sa ating Grand Finals. Sabi sa'yo, pag may yung mga movement ng mga players, halos ayaw na mag-teamfight, nag-aantay na
niya ng floor dance eh. Pero medyo may advancement. Grabe yung flicker tapos Siva. Habang nakuha na ni King Kong yung Lord. Aalis doon sa may real world manipulation. Pero hahabulin na nga si Brusco. At meron pang flicker pagpasok para dito kay Rene J. Si King Kong kanya makaka-target. Pero makaka-set play ba? May counter na final slash para kay Kirk para mapaalis ang mga players ng Aurora. Lord para sa presyo ni Brusco. At dito na nga natin masasabi, ito yung mala-roadman na galaw ni Brusco. Kumbaga, kung Chicago Bulls ang Fnatic Onyx, ito si Dennis Rodman, okay lang kahit mamatay. Oh, I got Okay it, I got lang. it. Ako na bahala sa lahat ng mga pwedeng ibato ng Aurora. Pero kinagandahan na for Aurora Omi. Sasalubungin pa yata nila yung Lord. Alam nila na wala yung tag-advance. Alam nila na wala yung taga-vision. Pero alam din yata ito ng FNOP. Super Prince sana andun sa may Gedli, pero mukhang nakita na nga rin siya dito ni Edward. Mukhang mabifear at hindi naman pala. Second dash na gamit na at mukhang si King Kong ay nasa pwesto na rin. Looking for that big play. Meron pa na slash para dito kay Kirk. Set up ang mga players pero may counter set up play para dito kay Demon Kites. So may kamatik na grabe yung Summit Force. And patay ang isang player dito ng Aurora at unti-unti na mawawala ng buhay ang iba. Pero makakatakas yata dito si Rene J. Or hindi, makakatakas at papasok si Demon Kites. General goes down at mukhang may nasipa pang ang isa. Real world manipulation mula kay UX. Si Brusco ang nasusunod. Si Domeng papasok at hindi na nila itutuloy. 1-4-2 ang trade natin. Take note guys na may nakuha yes for Aurora at meron pang Lord dito yung FNOP para madedepensahan yata dahil nandito naman si Rene J at si Yue para salubungin yung Lord. At ito na, kalma na naman tayo. Tahimik muna ulit. Tahimik na naman dahil nawala na ang Lord, natapos na ang teamfight, isang reset na naman ang ating inaabangan. Ito talagang sinasabi nating systematic pero aggressive ng mga teams. Tsaka sumakto na to dahil systematic sila tsaka aggressive, controlled aggression ika nga para sa dalawang teams. Kung babalikan natin yung inilatag ng panel kanina, around 15 minutes yung average time ng FNOP, 16 minutes naman para sa side ng Aurora. So sanay na sanay sila sa ganitong duration ng laban. So imagine na lang kung gaano ka-intense ngayon nagiging comps nila na lahat na siguro ng tunog ay nagawa nila every time nagkakaroon ng teamfight. Oo, pero mukhang kalmadong-kalmado yung mga roamers natin dito, no? Si Rene J at Pulsuhan lang. Pulsuhan. Pero syempre, hindi rin naman natin naririnig kung ano talaga yung mga comps nila. Pero panigurado, ito yung sigaw na nasigaw yung loob nila. Kumbaga, kung hindi man lumalabas sa bibig. Ito. Kumbaga, seryoso na talaga. RG boys, no? Kapag stars na ang usapan. Pasigaw talaga yan pag nakita mong merong viable na target. Uy, by the way Twilight Armor para dito kay Kirk. Uy, okay niyan against yung burst damage na pwedeng iba to ni Domeng. Tandaan natin na bago na ang Twilight Armor, mas madalas na itong pwedeng i-proc. Kaya ibig sabihin nito ay yung mga yung mga short instances ng damage na pwedeng iba to ni Domeng ay pwedeng mabawasan na malaki. Brusco with a concealed play, pero mukhang nakita siya ng Aurora, kaya naman hindi niya ito itutuloy. Lord, malapit nang lumabas and this will be the third Lord of the game. Hindi pa naman ito ang default Lord. So, ibig sabihin, merong information dito yung Aurora na walang concealed play na pwedeng gawin si Brusco. Again, for Brusco, wala siyang immortality. Si Rene J meron naman. Minsan sa mga most crucial moments ay napakakailangan yung extra life na pwede ka sana makatakas. By the way, sakit na ni Kelra. Nararamdaman natin nung nakita yung damage dito laban kay Edward. Alam mo naman, kapag Lunox late game, pag nabigwasan ka ng Darkening Chaos Bots, medyo mahapdi talaga yon. Pero half HP na para sa ating third Lord of the game. Brusco looking for that one big play. Okay, ginamit dito yung real world manipulation. Kirk is gonna be down. Meron pa Siva para kay Brusco. Medyo maliliit nga lang pagpasok din yung Super Friends. Brusco is down. Pero may shutdown dito against Domeng. Saka may dito ni Kelra. Meron pa mag-freeze para sa kanya. May immortality si Rene J. Pero si King Kong ang nakakakuha ng Lord. At mapatay pa nga niya si Demon Kite. So si Rene J na lang natitirang buhay para dito sa side ng Aurora. Sobrang kalmado ng galaw ng Fnatic Onyx. That was a great engage coming in for Aurora. Pero hindi sila nag-scatter. Hindi sila nag-disperse. Hinanap nila yung Lord. At mukhang hahanapin nila yung laro. At ang nahanap din nila sa may gitna ay kamuntikan na unstoppable na para dito sa ating regular season MVP at walang makakadepensa para sa Aurora. Para sa ating unang laban, Fnatic Onyx Philippines. At ayan na nga, nabigyan na ng isa. Aurora MLBB goes down in our game number 1. Fnatic Onyx, calm under pressure. Pinakita na nila na sila ang mangunguna sa ating pinakaunang laro in this best of 7. Matagal-tagal pa ang ating lulutuin dito. Talagang inikot nila at hinanap kung nasa mga players
Napakagandang performance para sa kanila. Alamin na natin kung ano nga ba ang mga kaganapan. Punta na tayo sa ating mga tropa sa Infinix Game. Fnatic, Onyx, Philippines, Sonic! Gustuhan nyo ba yung laban na yun? You hear their screams, you hear their cheers. At ngayon, maganda ang naging simula ng #1 seed from the regular season. They're not backing down. At nakita natin yun with just a single team fight to determine the fate of this game. What a great game coming from Fnatic Onyx Philippines. All throughout the game, nakakakita tayo ng sobrang gagandang plays coming from both of the teams. I think it was the first turtle na Aurora MLBB was able... second ba sinabi ko? First. Basta second turtle na Aurora MLBB was able to wipe out their opponent. But then nung pagpasok ng Lord ay dun umarangkada ang Fnatic Onyx Philippines. Pero ang MVP natin is the Beast, the Sky King Kong, na ang ganda ng nagiging performance all throughout the match. Yes, sobrang relatively low scoring yung kanyang game, but still, yung pinapakitang rotation coming from King Kong na mula playoffs, yun yung same na ginagawa ng Fnatic Onyx Philippines na yes, nabasa ng Aurora MLBB kahit paano ng mga earlier stages of the match. Ang ganda na hindi parang naging hindrance yun for King Kong to be able to secure yung mga necessary objectives for his team. Ito yung mga sinasabi natin kanina na magkakaroon ng may mga magagandang plays dito yung Fnatic Onyx Philippines. This was the first Lord na sobrang ganda ng pagkaka-pick off ng Aurora MLBB against kay Brusco. But that triple final slash coming from Kirk led to their win in that specific skirmish. All throughout the match, alam ng parehas na kupunan kung sino yung dapat nilang targetin at alam nila kung kailan nila dapat gawin yung mga ginagawa nila. And ganun yung pinapakita nila sa atin na yung early game aggression, tinatransition nila to mid-game aggression. Tapos later on, it was Fnatic Onyx Philippines that got the victory. You know, right from the start, we've seen both of these teams na talagang trinabaho nila yung macro gameplay. Na kumuha muna sila ng mga Torres sa side lanes and, you know, Fnatic Onyx Philippines got first dibs and then Aurora lands it with a double turret takedown. Pagkatapos nun, Fnatic Onyx Philippines, they went right to those major objectives na talagang kailangan nilang ipaglaban. And then all of a sudden, may kruha na yung naging labanan. Diba? From all of those turret takes, from all of those objective takes, we've seen Kirk using those final slash para mapigil yung Earth Shatter. Sometimes there's even Super Prince just making sure that he would make those risky plays nang sa ganun ay kumagat yung Aurora. Kumbaga, pain lang siya. He's quite of like the sacrificial lamb towards the final push na ginagawa ng Fnatic Onyx Philippines. At dahil doon, mas nabibigyan ng space itong si King Kong to not only get the gold, but to also deal some damage dahil hindi alam ng Aurora kung nasan siya nakapwesto most of the time. Laging nakapwesto sa opposite lane si King Kong. We all know that. And there were moments wherein Aurora MLBB ay nandun nakapwesto 2-3 miyembro nila. I believe it was Domeng, that's one of them, with the hopes of being able to shut down King Kong. Kaya nagiging maganda yung ginagawang ganon ni King Kong ay dahil all throughout the match, si Kirk, si Super Friend, si Brusco at si Kelra nakakahanap ng ibang skirmish na makakapag-benefit sa kanila. There was a single time na nag-rotate yung Aurora MLBB towards King Kong tapos ang naging response ng Fnatic Onyx ay mag-rotate towards Demon Kite. And to me, that's a very parang wonderful trade kasi parehas junglers but at the same time, may nakukuha kahit papano na isa pa dalawa yung Fnatic Onyx Philippines eh. Kaya kahit mas mataas yung kill score dito ng Aurora MLBB dahil sa Fnatic Onyx Philippines napunta lahat ng Lord na necessary para makakuha sila ng espasyo sa mapa, yun yung nakapag-lead sa kanila towards the victory. And since day 1 ng regular season, binabanggit natin kung gaano kahalaga makakuha ng espasyo sa mapa, lalong-lalo na sa early game. Nakuha yon ng Aurora, but it was Fnatic Onyx Philippines na nag-transition to ensure that they will be able to secure the victory. The space was given and the win was also taken by Fnatic Onyx Philippines all throughout that game number 1. Pero matatandaan natin that this is gonna be a best of 7 series. It is a race to 4 wins at
ito na ang magandang naging simula ng Sonics towards what they want to achieve, which is gonna be their first ever championship. But as of now, I am sure na maraming insights ang ating mga analysts towards that. At midnight, Wolf, welcome back. A surprise comeback performance coming out from the Super Family as they take game number 1 against Aurora MLBB. Once again, welcome back to the Understand. But we're not done with surprises yet. As we introduce you, Coach Wolf from TNC. Coach Wolf, how are you doing? Woo! Feels like home. Feels like home. Do you miss it? Do you miss I it? miss it a lot. And special thanks to everyone who welcomed me here as well. And to those who are howling today. So thank you so much. Thank you so much. Now we are going to be talking about what happened in game number 1, and I need your professional insights on this. We have prepared a lot of statistics for you. First of all, now we look at the goal graph here. Wolf, I know you've been fighting against Aurora and FNOP for in the past few weeks. Can you tell me what happened in this game? So if you're gonna look at the composition that Aurora was that Aurora deployed, it was a box type strategy with the Alpha, the Hyrith, which usually spikes around the 8-minute mark. As you saw, third turtle, we saw their dominance. They won that box fight. However, because of maybe the positioning coming out from Fnatic Onyx, they were able to bring it back. They were able to find maybe, for lack of a better term, split pushes around the map, which didn't really look like an actual split, but more of like a a macro win that they got from the map. Yeah, it was kind of working in the mid game. Like if you look at the the power spike 8-minute mark, the highest net worth advantage that Aurora had was 2.1k. I think it's a it's a crucial factor as to why they lost their steam here, their momentum against FNOP, because up against Harith and Asui, I don't think it's enough, especially coming to the late game. Yeah, the thing with Harith as well as Alpha is you definitely need to get third turtle and then eventually the first lord for you to be able to control the game. But they lost the first lord, and I think that's where everything went badly for Aurora. Yeah, it was very obvious as you see in the damage dealt comparison graph. Like FNOP in the first few minutes, they weren't dealing the same amount of damage that Aurora was outputting from their side. But after a few minutes, especially after the the second Lord, that's where their lineup composition went angry. They were like, it's their timing now, and they were dealing more damage over the side of Aurora MLBB. Yeah. So I don't know if this is a bug, but nothing happened at 12-minute mark. But if you look back at the game, that's where you realize that Fnatic Onyx decided to avoid fights. Yes. Because they know that was the power spike of Aurora. You don't want to fight in Aurora's power spike. You have to just wait for your items. I think they were waiting for the fourth item or third item for Kelra, for him to be able to burst it down like the Lunox bomb / Ruby DD combo. I think they waited for that power spike, then they fought afterwards. Yeah, I mean, it's very obvious. Like in the 9-minute and 11-minute mark, Fnatic Onyx were really avoiding Aurora MLBB here, and because of the fact that again, timing is a big importance in this specific game, especially on the side of Aurora MLBB. When they picked up the War Axe at the port 10, the Alpha was able to move around the map. 721 was the Feather of Heaven and Harith, so that was the the key moment for Aurora MLBB. Yeah, look at that. 12 minutes 20 for both Kingdom and Kelra. They will get their third important item, Lightning Truncheon for Kelra, so that when he jumps with a Ruby DD combo, you really, technically speaking, one-hit everyone, or anyone from the side of Aurora. And then, if you combine the Malefic Roar for King Kong, that's a lot of burst in the team fights. Yeah, late game was, very, very big for FNOP here with the Malefic Roars, even the defensive items like the Twilight Armor, the Athena Shield, and also the Immortalities. They just didn't have enough damage to deal. I mean, Aurora MLBB didn't have enough damage to deal with the lineup of FNOP, especially on the late game. It was an amazing game number 1 for sure. And we are going to be witnessing more games in this finals. Again, it's a best of 7 grand finals. We want a best of 10. We want a best of 10, but it's just best of 7. Before we head on to game number 2, let's throw you over to Mara Aquino. Dito sa MPL Arena, we got the wildest fans! Kasama natin dito mula sa Cebu ang ating mga organizers at ang ating mga piloto. O, di ba? O, introduce yourselves. Hi, my name is Jem, Gold Lane Shoutcaster. Ooh, Shoutcaster. Yeah, Paul Disciple, XP Lane Shoutcaster. Carl, Shoutcaster, Jungler. Ian Snoopmeister, the mid laner and team leader ng Boo Packers. Carl Ignacio, EXP laner ng Boo Packers. Ralph Barbosa, Rover po. So we heard that Cebu Pacific held a tournament para sa kanilang mga employees. How did it go?
was fun and enjoyable memories, no? Since September, 32 teams compete, but only one wins. Only 32! Only one won, and that's them! Ito ang ating mga piloto na, okay, kamusta naman yung tournament? Kamusta siya? It was fun and intense. Kasi kami sa rank game lang kami lagi naglalaro before. So at least nung nagkaroon ng tournament yung Cebu Pacific, na-share namin yung talent namin sa lakas namin maglaro. Sige, lakas ng Pinas, lakas ng Cebu Pacific. Back-to-back champ nga pala kami din sa Season 1, Season 2. Best hero, ano yung hero? Me, si Zushin, and si Ay, nice. Valentina. Main hero. Po, every year, iba-ibang games din po yung esports tournament ng Cebu Pacific. Ang galing naman sa pag lumilipad kayo, nag-ML din ba kayo? Hindi, bawal. Bawal yon, bawal. Okay, ito naman, sino are we rooting for here? Ang Fanatic Onyx Philippines or LBB? Sino ang gusto natin manalo? Let's go!